Mga pamangkin ko ngayon Awa. na ayaw nila ng balik eskwela kasi super hangover pagdating sa bakasyon and all. Pero ako Awa. excited kasi of course, number 1, yung crush ko si Lisbeth. Ayan. Yan, makikita mo. Totoo. Tapos yung mga kaibigan mo, 'di ba? Kasi sa bahay namin, konti lang yung mga kaibigan ko din talaga, mga Awa. kapitbahay. Sa school ka talaga makikipag-socialize and all. Oo. Actually, kahit ako din. Parang may certain degree lang din na mauumay ka na kapag masyado nang mahaba yung bakasyon. Anong degree Celsius ito? Mga 12 Fahrenheit. Pero totoo, 'di ba? Nakakamiss din talagang bumalik sa eskwela, 'di ba? Tama yan. Iba ang buhay estudyante. Totoo. Kaya sa mga kabisyo nating estudyante dyan, lubusin niyo yung pag-aaral ninyo. Kasi yung pagtanda nyo, wala na, mas maghihirap kayo. Oo, sasabihin mo kapag nasa real world ka na, it's a trap! Ayan. Balik na lang ako sinapupunan ng nanay ko. Kaya eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap sa school matapos ang isang mahabang holiday. Tara, kape! Tara, kape! Bakit naman kasi ang haba ng title mo? Well, ganun talaga. Bibo-bibo eh. Bibong-bibo. Punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Glow Up. Lo, sino ka? Sa dako? Mo, Mar. Ako to si Jessa. Gulat ka, no? Jessa, nagulat ako sa'yo sa takot. Bakit ganyan itsura mo? Nagbakasyon lang tayo eh. Okay ka lang ba? Mar, glow up ang tawag dyan. Nagpariban kasi ako ng buhok. O, di ba bagay? Tsaka tinodo ko, inubos-ubos ko na yung rejuve ko para mistisahin ang atake ko dito sa school. Jessa, sa sobrang tuwid ng buhok mo, kamukha mo si Sadako. Tsaka yung mukha mo lang talaga yung maputi. Yung leeg mo ang itim. Di pantay. Sabi kasi sa rejuve ko, trust the process, gano'n. Sige, kung anong trip mo, Jessa. Tabi na ako. Dun ka muna tumabi sa row 6. Medyo amoy formalin yung buhok mo, nakakasulasok. Formalin? Gamot yan. Di ka talaga marunong. Alis na nga ako. Ayan. Uy, pero legit to Awa. After the long vacation, dyan mo makikita yung mga kaklase mong kulot na tuwid na. Awa. Yung mga tuwid, kulot na. Totoo. At saka, meron ako mga kaklase na mga shibuli nun Sina Sheila Marie, Ayan, Generous. oo, pagbalik, ay, biglang babae na. Babae na. Oo, nakapalda pa rin naman sila. Pero yung blouse nila, bukas na yung isang butones. Yan, oo. Para medyo kita yung cleavage. Legit yan. Ako, tsaka yung buong classroom ninyo, Awa. nangangamoy formalin. Yan. Kasi sabay-sabay, half of your section nagpariband, including si teacher. Totoo, tapos isabay mo pa na kumpleto na yung mga tools ng mga oo. babae. Ay, oo. May lip tint yan, na. Yan, may oo. foundation. Oo, tapos yung panyo nila may pulbo. Yan, oo. Alam mo ba, dyan na develop yung allergic rhinitis ko. Oo, dun sa pulbo na nilalagay sa what you call this, sa panyo Sa and panyo. all. Tapos yun yung parang i-retouch mo para mawala naman yung oiliness mo. Siguro sabi ng mga estudyanteng nakikinig ngayon sa atin, Oh. ang old school naman netong dalawang to. Nakaano na daw sila? Ano yun? Yung oil film. Yes, oil film or compact powder. Ayan. Oo. Eh di kayo na. Hanggang panyo lang kami. Tama, ang ganda ng budget eh. Anyway, that's number 1. Po naman tayo sa last but not least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang pabonggahan ng baon. Sa wakas, lunch na! Ang daming quiz kanina ni Sir Shalom Baluluan, no? Kaya nga eh. Oh guys, what's your baon? Kasi ako nagpa-order lang nagpa-deliver lang ako. Wow, sana all. Ako naman, bumili ng Bicol Express dyan sa kantin. Wow. Ako naman, syempre, yung luto ng nanay ko na sisig. Kapampangang sisig yan, may utak ng baboy talaga, hindi lang mayonnaise. Guys! Guys! Ito na naman siya. Narinig ko lunch Gulat kayo, ano? O siya, nang matapos na to. Ano lunch mo, Jessa? Siyempre, spaghetti. Ito, actually, sabi ng nanay ko, bigyan ko na daw kayo. Ito. Jessa, spaghetti mo, sobrang tigas no. Di mo man lang iniinit. Nung Pasko pa kasi yan. Pero okay pa naman. Tikman mo. Ayan, Yan. Ang asim. Panis na yan. Hindi pa yan ang arte mo, Mar. Palibasa, hindi kayo marunong sa mga pangmayaman na luto. Ha? Pangmayaman? Maasim na nga, Jessa, yung spaghetti mo That's what you call Italian style. Ganun yung atake. Dapat maasim
klaseng pag-Italian. Bahala ka dyan, Jessa. Talaga. Ayan. Pang ilan ng spaghetti yan? Pang ilan ng luto or init yung spaghetti nyo dyan? Grabe. Alam mo, medyo acceptable pa yung first week na yung pa rin yung kinakain mo. Pero yung tipong tapos na yung 3 Kings. Ayan. Oo, nakatraslasyon na rin si Si Nazareno. Yung pa rin yung pagkain mo. February na. Spaghetti pa rin. Oo. Ay, nako. Pero naalala ko rin to. Payabangan din kami ng baon Baon, talaga no? Oo, pero sa amin, ang pinakabasihan, kung kanino yung pinakamainit pa. At pinakamalamig na juice. Ayan. Right? Sa amin, para malamig yung juice mo, binabalot sa bimpo sa Good Morning towel. Awang. Ganon lang siya. So, Tutu. oo nga naman, kapag lunchtime, sakto natutunaw yung yelo. So, super lamig pa rin niya. Oo, tutuy. Meron naman akong kaklase, hindi ko makalimutan, si Leopoldo. Si Leopoldo. Leopoldo pala niya. Ayan. Nakakaingit siya kasi yung nanay niya, tuwing lunch, pupunta talaga sa school namin. Wow. May dala siyang kaldero. Kaldero talaga. Oo, bagong saing pa yung kanin niya. I Tas love yung it. sinigang niya nakalagay sa stainless Okay. na baunan. Mm-mm. Kaya ang sarap talaga kumain. Wow. Sinigang ko dati nabuhos. Natatandaan ko, may lunchbox kasi ako. Oh. Yung Nickelodeon Awa. ng isang fast food chain. Yun ba yung blue? Yung blue and Orange. orange. So nabuhos doon. Nabuhos yung sinigang ko doon. Doon ko sa lunchbox ko mismo kumain. Sayang eh. Lasang lunchbox yung sinigang alam mo yung lasang plastic na maasim. Awa. Ganun. Yung nanay ko kasi kapag pinapabaunan kami ng may sabaw, ipa-plastic niya muna yun, tsaka niya ipapasok sa lock and lock. Yung Para nanay ko secured. kasi hindi maasahan. Kulang sa diskarte. Oo. Sa kanya ko nga natutunan na istrohin yung bulalo. Ang baboy mo. Kaya yung straw mo puro sebo-sebo. Oo. Yung natulog na mantika, dumikit dun sa straw. Legit yan. Ay, nako. Anyway, Kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at gusto mo makita ang live action, Ayan, oo. live skit ni Jessa, ni Mar. Ayan, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin siya na. Ayan, same socials mga broski at Konyo Bicolano. O siya, Kabisyo, makakasama niyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits. Sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsya na DJ Robin siya na. Your Uragon broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Sasakyan sikat! Basta't